it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower, will he break my heart? Did we stop growing cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? Yan, kukuha po si Kuya Lindo ng suso. Yan o, ito yung mga kinukuha po. Ang dami oh. Oh. Grabe ah. Dami ah. Thank you. Yan, ganyan o kinukuha. Masarap po ito. Samahan niyo po kami sa aming adventure ngayong hapon. Dito po tayo sa Lingayen. Lawin tayo ng ilog. Tatawid po sa ilog. Malalim po ang ilog. Nako. Nako. Sa ilog. Malalim yun. Dito yan kuya. Bag. Dito sa bag natin. Wala na mabasa dyan. Video. Dili pa pa para meg nalubuan. Tawid po sa ilog. Ay, mga sisika. Mga sisi. Ito malalim na to. Dami mga ano eh. Suso oh. Lalim na. Lalim. Galing na. Galing. Galing. Ang pagsugin ka.
Ah. Pular, dapat sa likod pular. Dapat niya wait ah. Kutsilyo kailangan, no? Dami. Pinilagala sila na mga chow. Pingamanod daw mga balay. Fresh tira. Oh, bakit naman na dito pala kumukuha ng ano, talaba. Gusto nga ba? Oo, lalak, ang lilit lang. Ito naman. Nay! Oh, talaba! Oh, dito pala kumukuha ng talaba. Ato gitik ma. Ito na kantaon na. Ato giginti pagkalani giginti gigit bye-bye. Oh, dami talaba. Mga limangon. Mga putas. Okay, oy. Matatali. Eh, sayang. Hindi ba ma? Mako natin ng ano. Tawid mo sa ilog. Dito po mayroong bye-bye. Yun lang, malalim. Naka, malalim. Opo. Tingnan nyo po. Enjoy the view. Yan, ganyan po kalalim kasi meron pong doon sa gitna wala po siyang tubig. Yan po yung pupuntahan natin. Yung iba ay kumukuha ng mga talaba. Anong beach to, kuya? Anong beach to? Lingayen? Part pa rin ito na ang Lingayen, Pangasinan. Yung sa may gitna, oh, wala pong ano, patubig. Yaon! Pwede na siyang lakarin. Woohoo! Washishalala.
Yung Ayun sila doon. anong masasabi mo? Maganda nga dito. Wala, uwi na kayo. Maganda dito. Puro buhangin. Ito nga di ay di pasayan kaya kuha ano na nga kuha. Fresh. Ang daming crabs doon, ang daming tumatapa. Sanog ko rin. Lumaban. Tumaas siya, tapos gaganan na siya. At kahati yun. Oh, huli ka rin ng hipa.